I bought it, sagot ni Hunter. Kunot ang noo na napalingon siya rito. Ikaw ang bumili nito? Tila ayaw pa niyang maniwala. Sa hindi naman talaga kapanipaniwala na ito ang bumili ng mga yun. Dahil unang-una, malabong magpunta si Hunter sa department store para bumili ng mga underwear at nighties. Pangalawa, paanong nakasigurado itong kakasya sa kanya mga yun? Yeah, and I choose that myself. Tila nagmamalaki pang sagot nito at kumindat sa kanya. I know your size. Nasukat ko na agad nang nasa restaurant pa lang tayo, darling. Inirapan na lamang niya ito dahil sa kapilyuhan nito sa kanya. Muli siyang napatingin sa mga damit na nasa maleta. Kinuha na rin niya ang mga underwear doon. Lahat ay puro lace at tibak. Diyos na mahabagin. Parang wala rin naman siyang itinatago kapag yun ang sinusuot niya. Kitang-kita rin ang buong kaluluwa. Mabuti sana kung itong nobyo lamang niya ang titingin sa kanya habang suot niya yun. Walang problema sa kanya. But I didn't buy it for you para gamitin mo mamaya kapag naligo na tayo ng dagat. Mabilis na saad ni Hunter nang makita nito ang itsura ng nobya. I bought that for you to use it later when we make love. Kumindat na naman ito nang muli siyang mapalingon dito. Hindi na niya napigilan ang kanyang sarili, kundi ang mapabunghalit ng tawa. Sabi ko na nga ba sinusulit mo talaga ako. Of course, darling. Almost 6 years ba naman? Napailing na lamang siya at muling ibinalik sa loob ng maleta ang mga gamit na hawak niya. Well, kung sa bagay, maging siya man ay labis ding nasasabik sa binata. Kaya kahit hindi man niya aminin dito, gusto rin naman niya ang ginagawa nito sa kanya kapag nakakapagsolo na silang dalawa. Pagkatapos nilang magbihis ni Hunter ay muli silang bumaba sa hotel. Nagtungo sila sa dulo ng isla. Sa ilang beses na pagpunta-punta ron ni Hunter noon, kapag gusto nitong mag-unwind o hindi kaya ay gusto nitong mag-isip kung saan hanapin si Mabel, ay nakabisado na rin niya ang buong isla at ang dulo ng isla kandiwata na yun, ang perfect place para sa kanilang dalawa ni Mabel ngayong gabi. Tahimik doon at hindi pinupuntahan ng mga tao, kaya sigurado si Hunter na masusulo nito roon ang nobya. Sabi ko na nga ba at ibang swimming ang tinutukoy mo kanina Natatawang saad ni Mabel sa binata. Nakahiga siya sa telang nakalatag sa buhangin habang nasa ibabaw naman niya si Hunter. Panaka-naka itong humahalik sa kanyang pisngi, sa kanyang liig at sa kanyang mga labi. Katatapos lamang nilang maglunoy sa dagat. Maliwanag din ang malaking buwan kaya hindi ganon kadilim ang buong paligid. Mga huni ng kuliglig at ibang panggabing hayop ang maririnig nila sa buong paligid. Payapa rin ang karagatan. Nakangiting muling sinakop ni Hunter ang kanyang mga labi habang nagsisimula na ring maglikot ang palad nito. Pero maya-maya ay pinakawalan siya nito. Ayaw mo ba, mahal ko? Tanong nito. Kagat ang pangilalim na labi ay pinulupot niya sa liig nito ang kanyang mga braso at siya ang kusang umangkin sa mga labi nito. Of course, gusto ko, sagot niya. Yun naman pala then let's make love under the moonlight and stars. Hindi na siya tumutol pa nang muling angkinin ni Hunter ang kanyang mga labi, buong puso at pagmamahal na nagpaubaya siya rito. Parehong puno ng pagmamahal at kaligayahan ang kanilang mga puso habang pinagsasaluhan nila ang mainit nilang mga haplos at halik. You know what, darling? Alang Hunter habang banayad na humahaplos ang palad nito sa braso at balikat ni Mabel. Nakaunan ang dalaga sa dibdib nito. Habang naroon sila sa balcony ng bahay na nasa tuktok ng bundok ng isla. Victor called this place Hideaway. Hideaway? Tanong naman niya habang nasa ibabaw ng tiyan ng binata ang kanyang palad. Yeah, and may kasabihan din siya rito, according to him. Kung sino mang lalaki ang magtutungo rito habang kasama ang girlfriend niya, that means gusto na niyang makasama ang babaeng yun ng panghabang buhay na. Kunot ang noo pero nakangiting napatingala si Mabel kay Hunter matapos niyang marinig ang mga sinabi nito. Really? Tanong niya. Matamang pinakatitigan ni Hunter ang kanyang mga mata at bago siya nito sinagot. Saglit nitong inangkin ang kanyang mga labi. Yeah, so ang ibig sabihin, gusto mo na rin akong makasama? Habang buhay kaya dinala mo ako rito? Tanong niya ulit. Bumuntong hininga naman ng malalim si Hunter pagkuway umangat ang isang kamay nito at inipit sa likod ng tenga niya ang hibla ng kanyang buhok. You know, darling, kahit naman hindi kita dalhin dito,
I'm sure na ikaw lang talaga ang babaeng gusto kong makasama habang buhay. Mas lalong sumilay ang malapad at matamis na ngiti sa kanyang mga labi dahil sa mga tinuran pa ni Hunter sa kanya. Bakit mo pa ako dinala rito? Kasi gusto nga kitang masulong ngayong gabi. Nito at banayad na hinaplos ang pisngi ng dalaga. Hindi pa rin ito magawang ialis ang malamlam na mga titig sa nobya. God, kung nakakatunaw lang talaga ang mga titig ni Hunter, malamang na kanina pa natunaw si Mabel. Kakaiba kasi kung tumitig ang binata sa nobya nito. Para bang ipinagsisigawan ng mga titig nito sa buong mundo na walang ibang babae ang pinakamaganda sa paningin nito, kundi si Mabel lamang, na wala itong ibang pakamamahalin buong buhay nito, kundi si Mabel lamang. Muli nitong kinintala ng halik ang mga labi ng dalaga. May pakiramdam kasi ako na sa mga darating na araw, alam kong mahihirapan akong masolo ka. Mahihirapan na akong maglambing sa'yo. Bakit naman? Tanong niya. Pinipigilan pa niya ang matawa dahil sa nakakatuwang itsura nito ngayon. Dahil nandyan na ang anak natin, may kaagaw na ako sa atensyon mo. Mabilis siyang dumukwang dito upang halikan din ito sa mga labi at maputol ang sasabihin nito sa kanya. At sino naman ang nagsabi sa'yo na mahirapan ka nang maglambing sa akin at may kaagaw ka na sa atensyon ko? Aber, mahal ko. Well, nagkibit ito ng mga balikat. Ikaw lang ang nag-iisip noon, mahal ko. Of course, gusto ko rin naman na meron time tayo sa isa't isa, kagaya nito ngayon. Tayo lang at walang istorbo. At anytime naman, pwede kang maglambing sa akin. At huwag mong iisipin na kaagaw mo na ang anak natin sa atensyon ko. I love you both. At syempre, magkaibang atensyon ang itutuon ko sa inyong dalawa. Atensyon ng isang ina para sa anak natin at atensyon ng isang asawa para sa'yo. Biglang sumilay ang malapad na ngiti sa mga labi ni Hunter. Pagkatapos ng mga sinabi niya, maya-maya ay kinuha nito ang kanyang isang kamay at hinalikan ang likod nun. I love you, Mabel. Magsasalita na sana siya upang tugunin ang mga sinabi nito nang maagaw ang atensyon niya sa singsing na naroon sa daliri niya. Kumikinang yon nang matamaan ng liwanag mula sa buwan. Nangunot ang kanyang noo at inilapit sa kanyang mukha ang kanyang kamay. That ring was familiar. Biglang nag-init ang sulok ng kanyang mga mata nang maalala ang singsing na iyon. Nang maalala niya ang unang beses na mag-propose sa kanya ang kanyang nobyo. Maging ng araw na hinubad niya yun sa kanyang daliri at iniwan yun sa loob ng silid nito nang umalis siya at hindi na nagpakita rito noon. Oh, just like before. Hunter wore it on her finger without even realizing it. Sunod-sunod na tumulo ang mga luha sa kanyang pisngi nang tumingin siya sa binata. Hunter, ngumiti naman ang lalaki. I want you to marry me, Mabel. Saad nito, masyado nang mahaba ang panahon na nasayang para sa ating dalawa. Sa pamilya natin at sobra kitang mahal, kaya hinding-hindi ko nahayaan na muli kang mawala sa akin. I can't bear to lose you again, my love. Maging ito man ay hindi na rin napigilan ang panunubig ng mga mata. Hinawakan ni Hunter ang kamay ni Mabel at muli yung hinalikan. Ikaw ang buhay ko, Mabel, and I would die if I lost you again. So please say yes, darling. Marry me. Mas lalo siyang napaluha, ngunit sunod-sunod na tango ang kanyang ginawa. Tumawa pa siya ng bahagya. At kumilo siya sa kanyang pwesto. I love you. Yes, I will marry you, Hunter. Anya. Oh, I love you so much, darling. I love you. Thank you. Mahigpit na ipinulupot ni Hunter ang mga braso nito sa kanyang bewang at muling inangkin ang kanyang mga labi. Hindi na nila ulit napigilan ang bugso ng kanilang mga damdamin. Muli silang pinag-isa ng gabing yon. Nakangiting tinitigan ni Mabel ang kanyang daliri kung saan isinuot ni Hunter ang singsing na ibinigay na nito sa kanya noon. Hanggang ngayon ay puno pa rin ng kaligayahan ang kanyang puso. Parang ayaw pa rin mag-sink in sa kanyang utak na muling nagpo-propose sa kanya ang binata. Naalala niya noon, nagulat na lamang siya nang makita ang singsing na yon sa kanyang daliri habang nasa banyo siya. He proposed to her without telling her at ang saya at kaligayahan sa kanyang puso ay pareho pa rin nung una. Kailan mo inilagay dito sa daliri ko ang singsing na to, my love? Naiiyak na tanong niya sa binata. Last night when you were sleeping. Bakit hindi mo agad sinabi sa akin kanina?
dahil gusto kong ikaw mismo ang makapansin niyan. Oh Hunter, labis mong pinapaligaya ang puso ko. Simula pa kagabi, naluluha na saad niya. Because I love you, that's why I want to make you happy. Banayad na bumuntong hininga ang kanyang pinakawalan sa ere nang maalala niya ang umaga na yon. Nang maramdaman niyang biglang nag-init ang sulok ng kanyang mga mata, ay mabilis niyang kinagat ang pangilalim niyang labi. That ring is really destined to be worn on your finger, my love. Muli niyang inaalala ang mga katagang yon na sinabi sa kanya ni Hunter. Totoo ngang nakatadhanang para sa daliri niya ang singsing na yon. Tinanggal man niya yon mahigit 5 taon nang nakakalipas. Pero heto, at muli iyong naibalik sa daliri niya. Naisot ulit yon sa kanya ni Hunter, and this time, sigurado na siyang hindi na niya yung tatanggalin ulit para isuli sa binata, because there's no reason for her to live again. At iwanang muli si Hunter. She loves him so much that she could not afford to lose him again. There you are, my wife. Bigla siyang napalingon sa kanyang likuran nang maramdaman niya ang braso ni Hunter na biglang pumulupot sa bewang niya. Mabilis din itong hinalikan ang kanyang pisngi. Napangiti siya at mas lalo pang idinikit ang kanyang likod sa malapad at matigas na dibdib ng nobyo. Ipinatong naman ni Hunter ang baba nito sa kanyang balikat matapos siyang halikan doon. Nasa balkoni siya ng hideaway. Gumuni-muni siya ron, kani-kanina pa. Maganda rin kasi ang view dahil nasa tuktok ng bundok ang bahay na yon. Kaya kitang-kita ang buong isla ng Kandiwata, ang puti at sobrang pinong buhangin sa tabing dagat, ang kulay asol na karagatan, ang mga cottage maging ang mga taong nagtatampisaw sa dagat ay kitang-kita nila ron. Kahit nga ang karatig na isla ay abot din ng kanilang tanaw. Sobrang payapa ang tanawin sa paligid. Virgin pa ang mga puno at bundok kaya puro green ang nakikita nila na siyang mas lalong nagpapaganda sa buong tanawin. Presko na presko rin ang hangin na nagmumula pa sa karagatan. Wala lang. Nagre-relax lang ako, mahal ko. Sagot niya at bahagya pang ipinikit ang kanyang mga mata. Pagkuway nagpakawala ng banayad na buntong hininga. 9:00 na ng umaga. Kagigising lang din nila dahil naghihintay pa sila sa pagdating ng kanilang almusal, kaya naisipan niyang magtungo na muna ron sa balcony. Are you tired, wife? Why? Balik na tanong niya habang nakapikit pa rin ang mga mata. I'm just asking kasi pinagod kita kagabi at kaninang madaling araw. Maybe you're still sleepy. Napangiti naman siya at tumuwid ng tayo. Pagkuway, pumihit siya paharap sa binata. Ikinawit niya agad sa liig nito ang kanyang mga braso at tumitig ng mataman sa mga mata nito. I'm still sleepy, my love. Tila naglalambing na saad niya. Pinatulis pa nga niya ang kanyang mga labi. Umangat naman ang 2 kamay ni Hunter at ikinulong ang kanyang mukha sa palad nito. Matulog ka na muna ulit, wife. Mamaya na lang tayo umuwi. Pwede bang bukas na lang tayo umuwi sa Maynila, mahal ko? Sa halip ay saad niya. Nangunot naman ang noo ni Hunter dahil sa sinabi niya. Are you sure, wife? Tanong nito at nag-uumpisa na rin gumuhit ang malapit na ngiti sa mga labi. I mean, why? Isang gabi lang ang paalam natin sa anak natin. Bahagyang sinuklay ni Mabel ang buhok nito sa may batok gamit ang kanyang mga daliri. Gusto pa kitang masolo kahit mga ilang oras pa, kaya okay lang ba, mahal ko? Bukas na lang tayo umuwi sa Maynila. Pwede naman natin tawagan si Sabiel at sabihin, bukas pa tayo makakauwi. Muling kinintala ni Hunter ng halik ang nakaawang niyang mga labi. Okay, we'll call him, anito. So anong gusto mong gawin natin ngayon after we eat our breakfast? Maligo tayo ng dagat? No, I don't want to swim. Mabilis na saad niya, dahilan upang matigil sa pagsasalita si Hunter. I don't want to go outside. Gusto ko dito lang tayo maghapon. Magdamag, I just want to spend time with you. Ayoko nang maingay at maistorbo. Inilipat niya sa katawan nito ang kanyang mga braso. Niyakap niya ito ng mahigpit pagkatapos ay ipinilig niya sa dibdib nito ang kanyang ulo. I just want to hold you, hug you, kiss you, make love with you. Marami tayong pwedeng gawin until tomorrow afternoon bago tayo umuwi. Mas lalong lumapad ang ngiti sa mga labi ni Hunter matapos nitong marinig ang mga sinabi ni Mabel.
Humigpit ang pagkakayakap nito sa nobya pagkatapos ay ginawaran ng halik ang tuktok ng ulo ni Mabel. I love the idea, wife, nito. Ilang saglit na nanahimik si Mabel habang pinapakinggan lamang niya ang banayad na tibok ng puso ni Hunter. Maya-maya ay nag-angat siya ng mukha at tiningnan ulit ang nobyo. Namiss kita ng sobra ga, malambing at puno ng pagmamahal na saad niya. Hay, kulang talaga ang salitang namiss kita para ipahuwatig dito kung gaano talaga sila nangungulila sa isa't isa, kung gaano nila kamiss ang isa't isa. At kung gaano niya ito namiss sa mga panahong wala ito sa tabi niya, sa mga panahong hindi niya ito nakikita. Kung pwede nga lamang hindi sila mag-usap habang magkasama sila, kundi magtitigan o di kaya magkayakap lamang sila. Para iparamdam ang pangungulila nila sa isa't isa ay gagawin niya, pero hindi niya rin naman kasi kayang hindi ito kausapin. Hindi niya matiis na hindi marinig ang boses nito. And I miss you so much, wife, saadi ni Hunter. No more words can express how much I have missed you so much. Jesus, tama nga siya. Pareho sila nang nararamdaman ito ngayon. I love you, Mabel. Mahal din kita, Hunter. Higit pa sa inakala mo. Ipinikit niya ang kanyang mga mata at muling ninamnam ang mga sandaling yun. At kagaya sa napagkasunduan nila ni Hunter, ang plano nilang pag-uwi sa Maynila ng tanghaling yun hindi rin natuloy. Tumawag sila sa kanilang anak upang ipaalam na isang araw pa silang mawawala. Mabuti na lamang at madaling kausap si Sabdiel, lalo nang si Hunter ang kumausap dito. Hindi man lamang nagdalawang isip at pumayag agad ang bata. She's wondering kung ano ang mga sinabi ni Hunter sa bata kanina. Iba kasi ang ngiti sa kanya ng kanyang nobyo nang matapos nitong kausapin ang anak nila. Ang sabi lamang sa kanya ni Hunter, usapang lalaki raw yun kaya hindi pwedeng ipaalam sa kanya. Hindi na lamang din siya nagpumilit na alamin yun. Wala silang ibang ginawa ron maghapon kundi ang kumain, humiga, manood ng palabas, panoorin ang mga taong nagtatampisaw, lumalangoy sa dagat. Pagsapit naman ng gabi ay doon na naman sila pumwesto sa balkone. Saksi ang kalangitan sa kanilang pagmamahalan. Kinabukasan, tinanghali na rin sila ng gising, kaya bandang hapon na nang makarating sila sa bahay ng kanilang nanay. Sa sala pa lamang ay kagad na sumalubong sa kanila si Sabdiel. Nanay, tatay, nagmamadaling tumakbo ang bata palapit sa kanilang dalawa. Agad naman itong kinarga ni Mabel at pinupog ng halik sa pisngi. Hinalikan din ito ni Hunter. How's may langga? Tanong niya. Fine po, and I'm happy kasi nandito na po kayo ni tatay. We miss you so much. Namimiss ko rin po kayo. Nakangiting ginulo naman ni Hunter ang buhok ng anak nito. Next time you will come with us, right nanay? Really po, nalaki pa ang mga mata ni Sabdiel at ipinagpalipat-lipat ang tingin sa mga magulang nito. Sure lang ga. Yehe, I want to swim too. Nandiyan na pala kayo ate. Kuya, nang bumaba sa hagdan si MJ. Nasaan si nanay MJ? Tanong niya. Nasa garden si nanay kanina pa. Nag-aayos sila ng mga halaman niya ron. Kay tita MJ ka muna anak. Pupuntahan lang namin si lola mo. Ibinaba niya ang kanyang anak. Okay po, binalingan niyang tingin ang binata at tipid ng umiti. Kanina kasi habang nasa biyahe sila pa uwi, nabuo na ang kanyang desisyon na ipaalam na sa kanyang nanay ang tungkol sa pagbabalikan nila ni Hunter, maging ang pagpupropose ulit nito sa kanya. So kasi niya sa lalong madaling panahon ay ganapin ang kasal nilang dalawa ni Hunter. Hindi naman sa atat at nagmamadali siyang maikasal sa binata. Ayaw lamang niyang magsayang paulit ng oras at panahon. And besides, they are not getting any younger. Lagpas kalendaryo na ang mga edad nila ni Hunter. Let's go mahal ko. Magkahawak kamay pa silang. Naglakad na lumabas ulit ng bahay at umikot sa likod ng bahay nila. Naroon nga ang kanyang inay sa gazebo at abalang nag-ayos ng mga orchids nito. Mano po inay, anya nang makalapit na sila ni Hunter. Kinuha niya ang kamay nito at nagmano. Magandang hapon po nanay Corazon. Nagmano rin si Hunter sa matanda. Nakauwi na pala kayo. Medyo traffic po kasi kaya inabot na rin po kami ng hapon. Sabi niya, inay, pwede ko po ba naming makausap? Mayamay saad niya rin agad. Muli niyang
Binalingan ng tingin ang nobyo. Hindi niya rin maiwasan na hindi kabahan ngayon. Ano na lamang ang sasabihin sa kanya ng nanay Corazon niya. Saglit namang itinigil ni Corazon ang ginagawa nito at tiningnan din ang dalawa. Tungkol saan ba? Upo muna po tayo, inay, anya, at pumasok siya sa gazebo. Umupo siya sa mahabang upuan na naroon na gawa sa kahoy. Sa tabi niya naman, pumusto si Hunter. Ang Corazon ay umupo na rin sa kaibayang upuan. Inilapag niya ito sa lamesa, ang hawak na cutter maging ang spray bottle. Saglit na bumuntong hininga ng malalim si Mabel at napalunok ng kanyang laway bago muling nagsalita. Inay, may sasabihin po sana kami ni Hunter sa inyo, aniya. Seryosong tingin naman ang ibinigay sa kanila ng matandang Corazon. Maya-maya hinubad nito ang suot na salamin. Kung magpapakasal kayong dalawa, kahit saan ay okay lang naman. Walang problema sa akin, anito. Halos sabay namang nagsalubong ang mga kilay ni Mabel at Hunter dahil sa sinabi ni Corazon. Inay, bukod sa singsing na nasa daliri mo ngayon na napansin ko agad kanina, noong opening ng restaurant mo pa lang ay kitang-kita ko na sa mga mata nyo kung gaano kayo kasaya habang magkasama. At isa kong ina, Mabel, kaya kahit na isang tingin ko pa lang sa mga anak ko, alam ko nang nangyayari sa inyo. Saad pa ni Corazon, habang seryoso pa rin ang mukha nito. Kitang-kita ko sa mga mata nyo kung gaano ninyo kamahal ang isa't isa at masaya ko para sa inyo. Pagkuway ngumiti rin ito. Tila bigla namang nabunutan ng malaking tinik sa dibdib niya. Si Mabel pagkatapos niyang marinig ang mga sinabi ng kanyang inay, bigla ring nag-init ang sulok ng kanyang mga mata. Napatawad na nga nito ng tuluyan si Hunter. Inay, basta ang gusto ko lang na ipangako mo sa akin, Hunter. Nang balingan naman ni Corazon ang tingin ang binata. Ipangako mong hinding-hindi mo na sasaktan ulit ang puso ng anak ko dahil hindi mo alam kung anong hirap ang pinagdaanan ni Mabel noong mga panahong nasaktan siya nang dahil sa'yo at ayaw ko nang maranasan ulit yun sa anak ko kung darating man ang panahon na muli kayong susubukin ng tadhana. Please, ibalik mo na lang dito sa akin ang anak ko. Nawag mo na siyang sasaktang muli, Hunter. Ang sabi ng nanay niya. Tumayo naman sa pwesto nito si Hunter at tumabi sa matanda. Hinawakan pa nito sa kamay si Corazon. I'm sorry po sa kasalanang nagawa ko noon. Alam ko pong hindi lamang si Mabel ang nasaktan ko noon. Maging kayo man po, pati ang mga kapatid niya. Pero alam ko po at alam ng Diyos kung gaano ako nagsisisi kung bakit nasaktan ko siya noon. And I promise you po, Nanay Corazon, hindi ko na po hayaan na masaktan o umiyak si Mabel nang dahil sa akin. I love your daughter so much po. Ngumiti naman sa binata ang matandang Corazon. Masuyo nitong ginagap ang palad ni Hunter. Tinatanggap na kitang maging parte ng pamilya namin. Tinatanggap na kitang maging asawa ng anak ko. Maging tatay ng apo ko. Mabilis nang gumuhit ang malapad ng ngiti sa mga labi ni Hunter dahil sa mga sinabi ng matanda. Walang paalam na yumakap ito rito. Thank you po, Nanay Corazon. Si Mabel naman ay hindi na napigilan ang tuluyang mapaluha habang nakatingin siya sa dalawang pinakamamahal niya. Maya-maya ay tumayo na rin siya sa kanyang pwesto at tumabi sa kanyang ina. Nakayakap na rin siya sa dalawa. Thank you po, inay, bulong niya. Pagkatapos ng kanilang pag-uusap, doon ay binalikan na rin nila ang kanilang anak. Masayang-masaya pa si Sabjel nang sabihin niya sa kanyang anak na sa bahay na sila ng tatay Hunter nito titira. Really po, nanay? Nakangiting tumango naman siya sa anak. Yes, langga. Yehe! Tumalon ng talon pa ito. Ibig sabihin po, always ko nang makikita at makakasama si tatay. Yes, langga. Nakangiting naglakad naman si Hunter palapit sa mag-ina nitong nakaupo sa gilid ng kama. Nasa loob kasi sila ng kwarto ni Mabel. Yes, son, lagi na tayong magkakasama. And I can sleep beside you na po, tatay. Anytime you want, son. Yehe! Finally! Muli itong nagtatalon dahil sa labis na tuwa. Kitang-kita nga ni Mabel at Hunter sa mga mata ng kanilang anak ang kaligayahan na nararamdaman nito ngayon. Nakangiting binalingan ng tingin ni Mabel ang binata. Inakbayan naman siya ni Hunter. Ipinilig niya sa dibdib nito ang kanyang ulo. He's happy, mahal ko. And I'm happy to, wife. Bulong ni Hunter sa tapat ng kanyang tenga.
I've never been this happy in my whole life, darling. Ngayon lamang nakasama ko na kayong mag-ina ko. Mas lalo siyang napangiti ng malapad. Ako rin, mahal ko. Ngayon lang ako nakaramdam ng ganitong kaligayahan sa puso ko. Nag-angat siya ng mukha at tinitigan sa mga mata ang binata. Thank you. No, pigil ni Hunter sa kanya. Umiling-iling pa ito. Thank you, wife, kasi bumalik ka sa buhay ko. Tinanggap mo ulit ako na maging bahagi ng puso at buhay mo. And thank you kasi binigyan mo ako ng isang anak na bumuo lalo sa buong pagkatao ko.